Guwapo mo yun. What's up mga mata? So, yeah. It's been a while nga. Ano sa English na ganit? Parang unay vlog. Oy, Mike. Gago. So, dugay na akong way vlog. Pila naka buwan. Abot ang buwan. Sa ilalim ng tingila. Ay, pagkanta, makapiright gago. So, dara. Pakita na mo sa mga stolin nga na mga dara. Gago. Matiyo! Bang. Alam ba? Vlog me? Alam ba? Bahala ka diya. I-upload ko ni gago tayo. Alam ba tiyo? Dapat buwang. Gago. Dila. Asa? So, sarap tayo si Juan, si Boy Dila. Pero yung vlog, wala ko na-upload kay... Baka basta na siya, di man ma-upload. Wala siguro, di na sa ni ma-upload, basta na siya. Ay, sige ba? Wala siguro, di na sa ni ma-upload, kaya naman siya, gamay may uso kumuhang. Ay, sa... Si Juan sa si Justin ba? Kaya tagal na niya, yatay ba yung buwang. Sige, Justin. Sige, buwang, karao yung buwang. Yoy, Justin. Yung utak ko kayo, unsa pa may ngunit mo, Justin. Gago. Unsa pa. Tangin. Sige, ikaw unsa may ngunit mo, Justin. Bobo mo, Justin! Kaya tapi tagak mo nga ka, kalugi ka. Jo, to ikaw na. Jo, sa may ngunit mo, Jo. Si Justin, Jo. I-blard naman ako, i-blard. Kung sa may ngunit mo, si Justin, si Gabsin. Isa may ngunit mo, Jo. Ha? Ito nga, chuloy kayo. Karon kay, akong vlog, way Gorilla Pod, way Mike, akong libilin kay, abi mo na ako, di ko ka-vlog, So, dala tayo Richie. Padlong yung buwang asa, di. Kaya piso eh. So, kay Wang Wiling ako, masayo taguan, yung sanay katong pingpong nga kanta. Kaya ako sabi, masayo to? Masayo to? Ito na ako, hindi na yan, Jo. Jo, kaya sabi kita na, vlog. Okay, 1, 2, 3, go. May namatay, may bumiro, may namatay. Ha? Gawas na ako corner. Yawa nyo, nangilin nyo. Wala ko lang namatay ka. Wala ko lang bumiro. Wala na namatay, wala din bumiro na yun. Buwa nga dito yung ambulansya. Guwapo! Bumbero na yung manin, inagwari. Bumbiro na yan eh, basta na yung mamatay. Yes! Muna may pingpong balik eh. Nakadi ko man niya kaya. Basta na ako yung mamatay, bumbiro ko na yung mabuk at mga yung to. Okay, tayo ta. 1, 2, 3, go! Uli ng tala 5 kaya wala siya kasi. That's good. Good ka na. Ayaw para maglagi. Manyak na ako na karon. So, magtakyan ako. Let's go!
May takyan tayo. Hindi ko ilawas ba? Uy, gago. Uy. Gago ka doy. Philip, tanggaw kay Ero ba nga ka? Uy, tanggaw kay Roy. Lo. Iruto. Ay, kabawas na makabawas na masayop ba? Gwapo ya. Lala. LOL! Like a trigger. So, karon kay among klase wala kayo kay mo ma'am. Ilang gigalgal may pag di magklase ba, di ba? So, awa. Plastic kay mga bom para walang si klase ba. Anam din na mo. So, dire like, share, comment, and subscribe. Ug i-ring ang bell para matay mo sa mga every video. So, goodbye.